Ang dark web ay isang part ng internet na hindi kasama sa mga search engines. Alam naman natin na ang dark web ay tahanan ng mga illegal na gawain or kaganapan sa cyber world. Netong 2019 lamang, mayroong pag-aaral na ginawa si Dr. Michael Maguire sa University of Surrey na nagpapakita na ang mga aktibidad sa loob ng dark web ay mas lalong lumala. Maaari kayong bumili ng mga credit card numbers na maaari nyong gamitin sa pagbili ng mga gusto nyong gamit o bagay. Nandiyan din ang mga drugs, mga baril, peking pera at marami pang iba. Iyan ay iilan lamang sa mga pwede nyong magawa or matagpuan sa loob ng dark web. Ang deep web at ang subset nito na dark web ay unti-unti nang nakikilala netong mga nakalipas na taon. Ang hidden web ay kasing tanda na ng internet na kilala natin ngayon. Kaya naman okay lang na sabihin natin na nagsimula ang deep web or ang dark web sa ARPANET or Advanced Research Projects Agency Network. Ganun pa man, maaaring ang ARPANET ay walang dark web pero hindi tumagal ay ginamit na ng mga tao ang technology na ito para sa mga bagay na gusto nilang gawing sikreto tulad ng encrypted messages and transactions. Ayon sa aking nakalap na impormasyon, ang unang online na pagbebenta na naisagawa dito sa technology na ito ay ang pagbebenta ng cannabis or marijuana. Ang mga estudyante ng Stanford ay nagbebenta ng weeds sa mga estudyante ng MIT gamit ang ARPANET. Sa Amerika ito kasi wala naman tayong Stanford sa Pilipinas. Tandaan nyo guys, ang mga tao sa panahon na ito ay wala pang masyadong personal computers, lalo na ang internet connection sa bahay. Ang dark web ay nagsimula noong Marso taong 2000 kasabay ng pagpapapubliko ng Freenet. Ang dark web ay nag-e-exist pa rin sa panahon na to at nagbibigay ng censorship resistant para mag-browse sa web or sa internet. Dati, meron isang data haven na tinatawag na Haven Co na itinaguyod sa Sealand. Ang Sealand guys is isa itong sea standing micronation. Ang ibig sabihin nun is nasa dagat or nasa tubig. Ang Haven Co ay nangangako na mag-i-store or magtatago ng mga sensitive information sa lugar na kung saan walang kahit sino mang government official ang makakapasok. Napakalaking bagay niyan para sa mga user ng dark web, di ba? Pero noong early 2010, ang Haven Co ay biglang nag-shutdown. Sa tingin nyo guys, sinong may dahilan? Government ba? Let me know sa comment section down below. Ang pinakamalaking implementasyon ng dark web development of all time ay nangyari noong 2002. Ito ay ang pagre-release ng tinatawag na Tor or the Onion Router. Ang Tor guys ay ginawa ng walang iba kundi ang gobyerno sa United States. Ito ay sa kadahilan ng gusto nilang makatulong para maging untraceable ang kanilang mga operations. Noong late 2000, dumating ang sikat na ngayon na digital currency na tinatawag na Bitcoin. Ito ay ang huling piraso sa puzzle para lumaki at makumpleto ang dark web. Dahil sa digital currency na ito, noong 2010, nagsimula ang panahon na kung saan ay nagkaroon ng tinatawag na proper black market. Ang isa sa mga pioneer or naunang black market sa Tor ay ang Silk Road na ngayon ay matagal nang sarado. Naging masama ang imahe ng Tor nung nagsimula nang pumasok ang mga terorista sa loob ng dark web para makipag-usap at makipag-coordinate sa mga posibleng terrorist attack. Sobrang ironic, no? Kasi US government ang gumawa ng Tor para maging untraceable, para hindi matrack ng mga kalaban ang mga operations nito. So, dahil sa mataba din ang utak ng mga terorista, ginamit din nila ito. Ngayon, ang dark web ay nagsisimula ng bumagsak. Yes, ang dark web ngayon sa panahon na ito ay nagsisimula ng bumaba. Ngunit ganun pa man, mayroon pa rin mga kakaibang bagay o hidden services at mga sensitive information exchange na nangyayari na hindi alam ng publiko o ng masa. Pero sa lahat ng mga pangit or negatibo sa mga nabanggit ko, hindi naman lahat ng bagay or hindi naman lahat ng nasa loob ng dark web ay pangit. Meron din itong mga legit na kaganapan tulad ng pwede kang sumali sa isang chess club or yung black book. Isa itong social networking site na kilala din bilang sa tawag na the Facebook of Tor. Hindi nyo basta-basta maa-access or mapapasok ang mga website sa loob ng Tor dahil nangangailangan ito ng dedicated or nangangailangan ito ng special web browser. Ang special or dedicated web browser na tinutukoy ko ay tinatawag na Tor browser. Ang Tor browser ay isang libre at open source software
para sa anonymous communication. Ang pangalan na Tor ay galing sa original software project name na tinatawag na The Onion Router. Ang pinaka-core principle ng Tor or onion routing ay na-develop noong mid-1990s ng mga empleyado ng United States Naval Research Laboratory na sina Paul Syverson, isang mathematician, at ang mga computer scientists na sina Michael G. Reed at David Goldschlag. Ginawa nila ito dahil sa sinabi ko kanina para maprotektahan ang US intelligence communication online. So, there you have it guys. Ang brief history ng Tor or the Onion Router kasama na ang deep web, dark web, hidden web, at ARPANET. As always, like this video guys kung nagustuhan nyo. And also, comment kayo sa comment section down below. Let me know guys kung meron kayong mga bagay na gusto nyo pang matutunan dahil i-research ko ang mga yan para sa inyo. Subscribe kayo dito sa channel guys kasi napakarami pang tech and computer-related videos coming up very, very soon. Once again guys, my name is CJ and magkita-kita tayo sa susunod kong video. Happy browsing!